asawa ni laglag mo pa simulay kaya sa mga kasi ini pasunura na ako naman kaya hindi ko na naman siguro orang ngamar dia kami sentang tuan orang melarang pero pentingnya bulan ini aku nang potong kaya nito bila kuarto kaya ni potong potong nila ko itong ako datang yun ako hindi ako ito enak lelakuan dulu pagi aku makanya menyesal aku bisa dia anak utang masih kuanan agak anak pun ini nak ketahuan ini nak beli galo-galo beli ini senang kalau besar ini mungkin paglamannya bali alo kay pasanang lalaki makatagan pero ini kapatid tamong nag-ibisyon ng sibol yung wala na yan yung kuha na yung espiritu yaring siguro kanya pa kaya abekan yan o yan yung katatalwanan ng tama na kaya niya pingking beging iti yung makanya kung saglawayan kayo yung may kalabasan ni kaya kasi kitang noong panahon ang sanda kong nagalagpuling kaya kumaratang kaya kami laluwa-luwa yung pag-obran ko kanita pero kaya ni ko rin mo muli kasi yung pengari tamo ngayon yung tingyan na meto mo pengaring kaya kamatpandili kaya kami uling alana kaya pengari yang pekan tutunggian na pekamatuan tinong pa uling yang liku pa na kami manibat king pasimulangan yang mga latige pa yang nakikiwangan hanggang king may ngarago kami yang milukop-lukop kami gana rin kayang anak uling balon kasi di kami may ngari kayang sisi kami yapsa kami laglag mi kaya luwa-luwa kayang talan yapi nini makanya masaglawayan kayo yung tamyabe mereng kapatid tanga rin kaya ako kasi kitang noon ng panahon ako may nasik kaya ngasik ka na yan kaya ngasik ka na rin ngasik ka na ngasik na rin ako uling buri ko pang may magpagobra ako kaya ngaliwa uling dakal kasi dakal mo na muna dakal ya anak dakal ya kami naman kakapatid mas tayo tapin na kay pero siya hindi kapatid ni ngayon nung ipiti po na kami ng timong meto nga gaydong manok nali po ba na aking meto masali bayog kayong mangulila makarunos kami huling ang anak kay pa kanito misa yang nga muna yung malamad na nga kayabe manbat isa mula hanggang naging magkasawa ya kayabe no kaya masakit kami dialanan kitang panahon nun marami kayong mangulila ngayon kayong kapatid ko, makakarandam. Yang yan ninyo, kakit ko, kaya kayo. Itong kong akong makipagmalasakit, kaya pinadutiti. Kaya makanya kong pasalamatan kaya kayo. Sana, hanggang na kayo bukas pa.
makanyang tagawan ng pamagpasakit ng kasabantayanan. We miss you at sana ngayon ikaw muna kami kay tiking niya to at we are very proud of you na ikaw kay kami tatang na meron ko kami king kahit mo kay kami lupod kaya kung anak mo ang ganda ka kami pero hindi kang sakripisyo, hindi kang kapagalan, hindi kang sipag, ang pang tiyaga. Iparugol mo kami ang pompe para gaaral mo kami ba kanito. Dasam mo naman itong ating kanino biye. Aga nakakupan yung anak kami nag-aaral kayo pa ang garo kong nagobra ka mo kinga po o talano ka mo pipilitan mo kami pag-aaral mo kami baka nito apayagin mo kami at baka ito datay nga ito kitang kikeng pangarap at ipadlo sorry tang minsan aga nakakatan yung mag-aaral ko high school po, mag-high school pa nito mag-general trade at uling bago mo niyang mag-aaral kong elementary mababala rin grade school puro ng panahon pero niyang mag-high school po hindi na mo ko challenge kinuntestan mo ako may kipag-contest ka na ako na sumali pa akong honor kanya din ako musiklita kaya itong challenge sa ito kaya natawang nagke ngayon niyang mag-graduate kong high school may bigla ka second honor ko kanya pinita na pinilit mo kang malaka pero itabi nga ako musiklita na ako pelitan niya sa kupay. Hindi niya nakasok sa ipagkat. Pero masaya na ako rin kanita. At least, pangako mo ka na ako, di pa rin. At metong pa niyang magkalis na ako. Panita niyang magkalis na ako, may pasaway ko. May pasaway ko kaya ka. Yung lihim and balo na kang mag-aaral ko. Kang mag-aaral ko pero kanyang second year college na ako. Ikaw ako may lolo na pa nito, may in love na ako. Pero niya nga palitan mo yung mata niyan na may in love ko. Petok na mo ko. Hindi naman ako naman challenge na patok na nga mo ko pa siya tayo. Yung patok na mo ko nga ito, wala akong magawa kasi itigyan ang desisyon. Nagpapagkutalanan mo ko papalingon. Kanya nga isip-isip ko na napisa ako mag-aaral pa si Bayo. Kaya ko asabi kaya ka, ginamit yung dalan na ako. Na sana pagsabihan na kapang talaga ako pa si Bayo. Pero nga, kaya ko sabi kaya ka, na ako naman yung naging tulay ko. Sabihan na kaya na yung problema ko. Nabinigyan mo kung may chance. Hindi nga ako kaya ka na. Kaya ko nagawang tapos ako sa lese. Kaya dito, nagsikap na ako at may gano'n mayari hindi ka na ako pangarap na isang maliningero. Kaya tabi mo, ikit mo naman siguro, hindi ka na ako pa mag-chikap. Mag-aaral ko paano, kahit mo namang sumalita, karibali-balikin. Naman yung store ko, mamagalang siya ko. Malagay po karibalikin, halos karibalikin ako may mag-store ka rin. Wiring kit. Hanggang mag-aaral. Pero hindi sa ako mabiyasa. Talagang gawa ko dito ko pa, talitari pa, kumukhi ko. Hindi talaga
nag-desidido ko. Mayari din ako pag-aaral. Kahit anong hindi ka chance graduating ko, natin may examination kay Master Artisan. May ipakikisap. Kinukunan nga po din. Ipasap ko naman. Yapin dito. Hanggang ini. Ikanakpe karalang pakit naman. Pauling butang. Uling mayap kang pengat. Meding mayap kong anak. Para kita. Apri ko sikulan nga nito. Sakripisyo. Hanggang nila ako kaya kayo. Siguro naman tang. Akakit ko naman. Hanggang nila ako. Gusto mo sa mga ako. Ito ka sabihin ka na ako. Halakang damdaman. Gawan ko. Huling buwi ko. May masaya ako. Huling buwi ko. Pero puri ka natin kamanandaan ang kalot ka ako. Mga tingkurit. Ibiyak ko ang kahilingan mo. Siguro naman. Higit mo naman siguro. Hindi ka na akong magsikap. Hanggang malambat na ako kaya nga po, pero kaya naman hanggang ilimutan. Yan lang ako may kulang at pinya ko kaya. Kaya I'm very proud. Pinutang na kami kong tatang ko. Narimbin niya mong hamano. Narimbin niya mong kabias na turo kaya kami. Bago lagi mga galang bagay. Kaya kami nga. At akakit ko naman, karing kaya kang pamakiyapi. Karing tao, malapit na dukit. Niyapin sana, maging meto ka modelo. Dalami, hanggang niya ni mala na kakitin niya. Sana ang gawa mo naman hindi ka naman. Bibisyotan, ganyan mo rin ka na masabi. Sana, maging masaya ka. Kikit ang katawag. Salamat. Bilang pengari, itatang ko, malipat kayo simba, yang ingin dikarbuat dia kami. Malipat kayo malaki kami, sila-sila kami, yang dikarbuat pebren. Lipat malita, hanggang masakit tinggi. Sinikap na pinilit ng pepag-aral na kami. Yang aluwa may nangyayari na. Yang aluwa, ano bang masyadong magkasakit. Niya pa salamatan kong marandol kaya kaming pengari na kung inikit itang February na kami. Yung naipelikuanan ng talagang aparagol na kami. Nung mangyari yung kapag nasanay itang pangyayari kayo mag-aral. Ito pasalamatan ng barangay kayo na emi kalingwan karing kami sa itang gawa ng mayat kaya. Maya pa bingi ko kayungan ya ko po Eddie Yumon o Eduardo Yumon taga Isabela ako na papangayon at niwala na ng yung base spirito ng Ginoo bilang pangunakan yung dahil na rin na ito lagi kami itong halimbawa nila magpamilya kung pamanalan ka rin pamanungkulan at itong santing pundasyon yung naipamano na kami pati kasabi niya di na kami masanting giya para naman po kami may kaedad kung yung panahon namin mga labas
Ating kami namang balot kay alam na kay pamanggalukin na kasalpantayanan. At metong pa binigyan na kay kami nga halimbawa daki kami kaisipan binigyan ng halimbawa kay kami. Metong pa po hanggang malayo kami nga Pamunakana, Jukir Paki nga Isabela. Itang kumbaga in komunikasyon na kaya kami Pajer, pundalaan na kaya ka rin lalo na king pinagatunan na kaya rin yung panahon na ibuklat siya salpantayanan ka rin kaya bayan o rin tao ka rin para turo na nakita ko. Metong masanting ugnayan ng pugin mo. Lalo na kitakin barangay na era. Metong ebidensya tinok na niya pa ka rin eh. Menok na ganyang panahon, nasikya ka rin para ay pakit na meto nga masanting dayan hinapong Ginoo at ko manda na nga panapon ayag ka rin tao ka na manalangin hingganan niyang mitalakad yung sentro ang yan ngayon pa po panahon na niya kilala na rin tao ka rin na metong yung memuklat at miyut ito sana ng Espiritu Santo magkamita rin kilala rin tao dating sa bungero ka rin ang pong nakikilala nga po nino ngayon may buklating ka rin lang pamangilala nga po nino king maging kasangkapan niya naman hindi ka rin bapang aryo nakalpuin higit ming pegobran bagaman nga na sambituling ditak ng panahon at nakalpuin na salamat iti po yung ditak kong sabi tungkol keng likwa ng halimbawa pamagobra yung kasalpantayanan at ini po kayong pangunakan Bapa metong kang tinuruki kami mga galaw kitang metong matulit ang alpumitan sa lahat. Anak na po nangibigyan ng volume mo. Yung nasabi ko po bang kung po metong niya pong higit pong maya tatang, maya pa kapatid at maya pa yun po. Ako man po magiging perfectong po para kaya pero hanggang po sigurong mabiya po pakyapusan po nung namin pepagit ng dugot karing kapatid na karing anak na at karing apo na. At sana karing aliwa kong pinsan na sana makanyan mo naman hinggawan da na pakyapusan di ingko maginding idolo at ede kakalingwan. Hanapin kong Totoy Bato ketang kanta na alang kayangganan ng lugod na ng Induan. Pero ako po sabi ko naman na alam mo rin pong kayangganan indugod na ng metong ayigpa. Yung metong ayingko at metong atakaran pong kapatid ko, karang pinsan ko. Da po sana kakalingwan nung nanong tiro ng ingkong kaya katamo, nung nanong tiro na nung makanano tamo mamye respeto parang kapatid, anak at pengari at makanyan mo rin po yung lugod kaya nga po ko po pasalamat kang ingkong
dinina na keng tatang. Binyene po kay kami, itatang po. Iba pang Nesto, parang anak na po. Iba pang Susing. Iba pang Jeng. Iba po parang anak na. Kaya pong Bikal. At dininane pong metong magiting ako siyaling mabalakat. Bapang Abel. Yung anak na pong Bapang Abel, Bapang Weng. Makanyan mo rin po ang Bapang Boy, Bapang Isak, Darang Baby, Bapang Kone. Maragol kayo po pa, salamat kaya at tinina na kayo po mga ganakang tatang. Kaya dakala salamat po yung po, da kayo po pa rin man, maski kapilan mo. Salamat. Ingkong are yung yitang ingkong na malugod anak kampong ako. Tang potang datang ko ako nang anak anong may anak kampong ali. Miss ko kayo na tang potang kausal na ka potang niyang burigi ako. Ay napatugunan kausal nilagyo ko hanggat ako milapit kayo. Miss ko potang pamasayang bitis. Miss ko potang sabihan na maramit ne. Miss ko nga kayo lala potang didinan kayang panulo. Itong potang pasin dining TV, ang pong electric fan. Miss ko din potang sasabihanan na ako, potang sasermonan na ako. Itong ako akalain na ingkong ko, akit kayang makanyan. Ako akalain na yung tao, mga mateya pala. Ako man maging perfectong ako kayo, pero pasalamat ko karang talaga ng diyawana para kako. Meto niyang itang taong metong maging inspirasyon ko, may pasikan lugar. Itang taong lagi na ako sabihanan nung dapat kong gawan ng pungali. Pasalamat ko na maging yung partining beko at pasalamat ko na yung maging ingkong ko. Ingkong na emo apagpalit kahit kanino. Kasi the best siya, sobra. Ako man, ito man, Emiya Kalingwan, lagi yung, at saka yung puso't isipan mi kahit alan eh. So, sobrang, miss ko na. Miss kita, Lolo. I love you. Sana, nakikita mo kami, tinutulungan mo kami. Tsaka sana binabantay mo kami. Itang panahon, may niyang kami, kaya itong paring-ari. May kalugura na kami. Paglasang kanita, kay Ngobra, misisipin kay Ngobra. May nibag yung anakan mo niya, na kami. May halos magpastol ganda mo, kanita, kaya itang anakan mo. Kung gaking meron ko kami, may kala Ngobra na kaya kayong marang. May kalugurang ka kami, kalugurang kami rin. Yang may pagsunggalit pari kong ari. Kanita, gana ngayon. Ang gana ngayon yung may koyo. Alang lito, diferensya kong KKMD. Nakakagulang kami. Pag masakit kami, maging kay Ngobro. Kaya pamagawgramin, isasawo pang kami. Gustong pinimot mo, yaman sopa na. Gustong pinimot siya kay Ngobro, no? Yaman sopa na. Makanya yung mangyayari kong KKMD, ang gana king Bili kami ng iking kapanahunan, yung kisawa kayong karero, pamanintunan kami, maging kayong marangay, o kayong atbuanan, yabe kayong gagaras na kanila, o mangalis kayo na po. Pero walang rin po, diferensya kayo kami, makaguran kami, ang ganar po may honi, ikuanan ako. Sana yung kayang biye, yung Diyos, panwana ni mga pinyang kakulangan, pakisabi ko king Diyos, sana gawing ipatawaran niya. Nung mula sana karinggit ang maligayang kong patula, yung banal ng harapan yung ginupa rin niya sana layong biyage baka nito, yung kapayapan niyang magaling niya. At alaning magaganakan ka rin kayang pamilya. Malyarin din pamilya ng areni,
tukilya mo naman na kaisipan. Sumuyo lang naman kung Diyos. Dili pa niya tanganing panahon. Ang ganang ini sa lukuyan, inimbungso na naging mamuntungan niya ating kayang sa pantayan. Masantingin palakad na. Halos yung paninang sasadyan, hindi kahalog. Hindi kahalog lang yung tao. Yung magarating ka sa pantayan. Paglasangin Diyos, yung buli na may kahalog, yung metong at metong. Kanita't mangyari ang tumulay ng Diyos, kapamilatan ng itang katuruan ito. Nung niyang gawa na ng metong at tao, mela lang. Yung nasasabi ko ito, yung kaurasan ninyo. Istorya ko, yung kayang kasaysayan, yung kagirigigan nito. Kita pinuli ko yung nasasabi ko, yung kaluran kami. Ang ganargong yung mekoy. May lakuha natin. Kanyatang nangaldo, malyaring yakong nung tao yan, pintala na yan. Uli ng taong magigit, at inyang ang ganan. Kanya ikong maharap ng sana. Hindi kayo pinyang ekspresyon ng barang mo. Yako po, metong po kareng may subukan king kasalpantayanan. May sakit siya po yung kanaong wana na bitis. Kapamilatanan ng kasalpantayanan. Bundok ng Tabor. May bundok na po ng Tabor, kanita niyang inminunang sentro. Kanita po dakalakinaya po tawag yan metong po po karen kinaya. Ini po, may kumpisa po kanito, inimbitis ko ngayon na po nilakad yung bagyo. Ini yung kapatid tamong Leo de Gargo Yumol, iya po yung may limon kaya kanako, yung pangasakit ko. Po yung silbing sinaw panako, yung kanako bitis. Uli pong nalagi po ka rin biya sa burira po itang pututan din. Ini po kapamilatanan ng kasalpantayanan ating buri ng kapatagdamong Yodegario. Iya po yung nagsilbing saop kanako. Aldo ang pambrengi lananggasanin ditis ko. Maragon niya po sakripisyo kanako. Kanya po tendiya po. At wakaluman. Miras po ang pangasakit ko. Miras po agong banmo. Agong bulan. Bayo ang ginayot. Yung kapamilatanan ng Diyos, pinulot ng pepakayapa na ako. At yung kapatid ka mo, yung nagsilbing pekayas-yas ko. Bang tumibi ako kayong kasalpantayan. Maragulya po sakripisyo ka naman kapatid. Kaya po ba abayaran na ano lang. Kanya po, ang pamilatanin ko sa pantayanan. Kailangan itang mangukulan, magtatagtamo. Baka nito, tataging ang doon, hindi katamang panilasan. Mawala tayo tingin niya ito. Itang agang panalaran ng katamang katungkulan kinapon din. Yung kaya natin yung pamag-umpisa, agayawas kami, yung kasalpantayanan. Yatang 1970. Kalita niyang umpisa nga tiran din, ni Ren Eden, minisyon sa kami. Sini. Isa na makatagwa pa bulan. Isa tangan-tangan niya, siya, 30, makanya. Tangan-tangan itang nagyapos si muna po, kaya-kaya
Ganyan kanita, panahon na ito, wala na kayo mga kabalo-balo na nakalpantayana. Lalo na ako, hinawas na ako ni Manaling Espiritu, Talyang kanita, ang makarikil. Kailangan ka no, makiagyaw kay misteryo sa halababagyan na kaya karin kaya katang kapatad. Ito pak-tupak na kaya gamat kanita. Ito pak-tupak na kaya gamat. Dinalam na din yung karo, gamat, ilang kanin. Iyapilit niyang hindi sila na kaya mo kanya. Usupin tayo ako, minunang bilong na karoon na. Marunan din lang ko, wala pa balibo kaya kanakapalat. Pero nagsingat ko, nandindam mo anak, nanak mapali po. Salamat, nanak ko. Like sinabing maglingag ko. Kasi ba, yung nga, sinabo na din naman yung kanakagama. Manila mo na. Saka na naman na lang, saka nakakal mo siya. Wala nga ba, daramdaman mo. Nandindam mo. At sinabi ko, mapali, huling ay marimula, huling mapali din na po. Mapali din na po pala, sinalabay ka na ang palit mo kanya. O sinabi ko, marimula, ay salamat nga, no? Hindi ka matadyo nga, matalino, yan nga naman. Kaya po mula, bago pag-ibag po, huling nung kanita, kaya po may kapagsali ka rin, natatakot naman. Yung sinabi ko nga na kaya nga na hindi niya kaya nga mapali yan, sinabi na marasla yan. Hindi niya kaya marumla nga, sinabi na mapali yan. Kukulkula na ako, ano. Sagibalwa na talaga nung talagang totoo ko nung mali ko. Kaya pasalamatan kaya. Nalaka namin. Kaya naman na kalaraman sa kaya nga, kukulkula na ako, sagibalwa na talaga nung totoo ko nung mali ko. Kaya ako ano maragong pasalamat kayo. Sinabi ko yung anak yung tutunin. Hindi ko sa ano nga kaya kaya kantos ng kaya. Kung kita pa na may tamang mamang pekere ko, masakit yung second na mulang. Itong datang lalamit at itong datang masasalikong ko bakit alam ko ay karang palput kita. Tapos pangpunay po itong kayo, ipapintuna ko. Kaya papintuna ko, karang may tamang kaswa nga na ng mga biyabilyong. Iya pong nalagisa kaya waradyan kanita. Nang maintong ka na, tumas. Sa mga biyapang tumas kanina. Pinto na ako. Hindi na ako para sa alapalpun, makasalikot ka talang kwayan. Kaya mas na kanina spiritual, yung manaling spiritual na kanina. Hindi mo nakapawas, makapempe. Napundubukas lang, nakapulok. Oh, sabi na, magyari na ako nito. Oh, isa ko. Yung kaya sabi na kanako. Anak, ano? Pagpaliwanag ka. May tekibang ko ako. Ano po yung paliwanag ko lang, mga kabalo-balo kayo. Sabi na yan. Ano tungkol kayo na akong gano'n? Anak, anak. Kaya, isang na iba na lang. Bakit? Yapusin mo kanina. Ano yapusin mo? Nagpaliwanag na ka nung anak-anak. O yung yapusin ako. Saka na mag-arap ko ka. Nagaya na yung anak na nakapiyay yung ganito. Magpaliwanag yan. May sinabi na po. Sinalimbawa rin pali. Yung manigamit mo ito. Karing ko sadyo. Sinabi ko kaya sarili ko. Ay kami panara, balong ko na lang general siya. Dito ko pa umasal ko po. Ganyan lang din ako sa sobat ko pa pilitan ko po. Nakapagmulala nga pa sa isip ko. Nga basa ko yung alwalin ba, balong ka ba dito? At kung nga basa ka dito, ano ni makasulat kaya basa ko, natagin pa daw. Kasi nga nangaduang ating makaukit ng ninigiba. Ba't ko na ipalaban na? Kasi nga duwang ipil nga, no? Yung metong ano, may akuay, metong malakot. Kasi nga nang duwang pupunta sa barangay. Yung
metong nga, metong malakon niya. Paano ko kapag maganda? Nung nanula kapag maganda. Yan putang ko na, baka yan lahat ng gano'n. Putang ko, baka na kayo sarili ko. Nakakarekat mo ngayon. Alin pa, nai-spirit ko na rin tao. Kung taling katawa yung tao, niya, alwa na. Kung talalakit ka, alwa ka. Espiritu mo po yung katawan mo ngayon. Katawan espiritu, katawan material. Alwa na, lalakat mo. Putang mga yakwa ka. Nung material, nung sakit ang oras sa itakan. Espiritu mo ko na yung katawan mo, lakwan niya. Makanya pala yung burina sa ganito. O ito yung ako mag-aralan ko. May ayos mga limbawa sa yung ibang medyo pag-aralan ko, ababalo ko. Kaya mo mga isip ko. Kanito, yung espiritu kayo man yung buka na ako. Yung namin nga babasag. Sadya ko naman. Yung nakapagmulala. Nung isa na ako, yung malambag na kesa ko. At yung gawa nga ko Diyos. Makalugulog magbibenta ka nila. Isa magbibenta ka siya. Isom na eh. At yung gawa ka na ako Diyos. At wala mo, tindatan ka na walang corona yan kanyang sa'yo. Kasi niya masala. Magpunang kaya, magkaya ito. Yan niya kalaw, tingakain pa nito. At iyang malati ba lang sigat yung sisipan ka. Niya kalaw, takalaw. Magpunang kaya, dalan-dalan kayo makapiyak. Pupunta kaya, sige ka, lalaki dyan, darabuli dyan, punta ko lang tayo, napaman na muna ngayon. Sumilip ko pa rito, balang sinilip ko kaya pasbul. Nalamot isang banyang madabuli, pala, hindi kaya, hindi salita. Mundo, mulyabilin niya, nabili niya. Nagtakasay pa rin, eh, panyag yan. Eh, panyag ka rin na yan, eh, mo. Hanggang itang manubiyan na nesyo, ang pa kayo. Baka ating-ating. Hindi ka na po siya, lutupulang sa ng manubiyan na kami. Kasi sandal kayo po kayo po namin. Kung kanita kaya sandal na yung po kayo natin nakakita yung bala ko, may hariyan ng tao. Sinawayang lang, magnubiyan na kami sa niya lulo. Kaya nyo natin sandal, makatalong po yung sandal na yung lulo. Nga ko, sila mo, makapiya ko yan. Yung isip ko, ating kayo tayo dalawa. Kanito, yung sadya. Muna yung sa akin kitang daran ng Tamagia Flora. Balik at mga ng kanila. Yan yung kayo tulad ng yung espiritu ko tayo. Kanito yung natul na kayo, pangalap ko nga na karetang suksok, Jesus Nazareno. Laga, yung pagbukal yung yung pandiluyo kayo. O yun, lami-lami pa kanya ka rin kapag katihera ba? Sa kanya ng kulon, siling lang. O hindi, patang ko, kita ko yung espiritu. Banal. Yung kasangkapan niyo po, yung nabagoy ka. Yung ibat niya, hindi niya alam kung bago niya na. Patang po ba niya yung ginamit. Patang siya po ba yan? Halina naman nga, nakanako. O baka na, lumay kumakit ito. Kung sinali. Ngayon nga, lublungan kayo ni. Marap pa kayong, platform mga sakit po kayo. Kaya itamig piya ko nga, kung mangarap ko kayo, magbago doktrina, yun din nga. Huwag niya kayo, isip ko ako. Lalakad ko, susalamin ko, nagpot, malibakin. Pag-akin, so kita yan, kaya daw ba yan, pamunta lang ko rin muna, tayo tulong kitang sok-sok, kaya Jesus Nazareno. Kaya siya rin. Kaya tayo. Miras Angeles, miras talabas na, napapuntan ka na. Pati niyang balang mo, susulag ko, dahil ang balyo, kakakotin, lalakad ko yan, balang, nalalok ko mo. Hindi niya miras ko tandiyan na ako isang bon, provincial, bakla pa kayo, pampanya ka na. Yan nga, baka ang provincial, sa Perna, hospital. Nakita, kuret ang talaman reta, metong lang rin. Lupano ni Gani na, pag nanaglan ng kumat na. Nakako na, nung nasangkay bulano niya, kakanyan lang na.
Salamat ano, ore, di ka sa mo rin, nakakasilit mo. Pinakamupo na ako. Kanya kay, salamat po nung ilo rin. Sige, ano po kasoban may kapatid mo. Mami. Harap pa kaya siyempre mo rin, ito mga biyang tayo. So, ari yung luwa, aking luwa kaya rin, at itula kaya rin pag-ibig mo, hanap pa ka ako ako. So, yun ang sutuloy yung kung tatak nga ako. Wala ko nga karap, pag-ilip yung bakit na rin ito. Kung kumako ka niya, ano ka na, kumako dito ah. Hindi natin, isa-isa. Kung saan na kayo ka rin? Ito na din para, lalakad ng Yeruba. Karas Yeruba kita ka rin, sakit na nga na. Nabalyor, kaya ko yun. Yung katawan nito, sa pero. Gagawin mo nga, gusto nila sa ticket to provincial hospital, para ka eh. Ulas ka pa. Tulad lang harap na yan. Pinutos ka mo. Yung kahit wala yung palusos niya po yan. Yung kahit sa magbali kaya. After yung kaya may side ko na naging. Uy, katigimos mo may na kita. Uy, play yun, yung kasi sa. Tawag na ko na, alwaring ito mo rin. Hindi atang ipon mo, kaya rin yung lagay mo. Ano na? Tawag na kaya na. Kakain ka lang. Sinyal mo ka. Hindi lang. Pagpinta lang na ito, higit mo na pala. Ilang-ilang ka. Higit ko na din. O ilan sila ako. May tuglalin niyang makikitalilan na ako daw. O na kaya lako naman tao ha. Puro makuha tayo. Tapos kaya talaga. Kadali kaya. Kita mo itong babae, mamasay. Diyan, ba? Ikaw, siya na siya. Apo, masigaw. Kaya pumalyari, pag-sabi kayo mayat ka rin sa naman yung makisuto ka rin ni Gelwala. Wala yung sinuto. Kareli kung kaya ka naman yung mga kisabi kayo kung mayat, isa kayong panulo na labo. Ako kaya kasi ng panulo. Ito din naman yung panulo ha, muli na rin, lalangkot mo na. Siyempre, bagay na lagi mo. Kasi yung tao. Hindi lang ito, makasahi yan ako. Lalo sila dito. Kareli kung ka naman yung kaya masukso ka rin. Kaya pumalyari, magsabi kayo mayat. Panulo na labo. Diyos, kung ako nito, siguro nga, hindi lang Yawara corona na ginutang ito sa Korea namin yan. Masukto ko na yan. Paano na kulang yung ready yun pa yun. Wala eh. Kayo na ako nga. Alam mo ko nung kanaman yan. Ang gawa niya ko bago na ito. Tawag sa'yo nga. Napalo yung kalata na ulalagi. Malaki kami yung mato. O sabi na po rin takalbular yung ako. Sabi yung espiritu. Buti na ang panuna. Sabi na po rin takalbular yung ako. Sok-sok. Esos na sa reno. Lakano. Hindi lahat pala, Diyos, ito nga, kumayag kitang masikan yan ha. Hindi lahat pala nga nariglewa nga ng corona na inutan na isusupre niya, isip pesos na sa rin na yan. Inutan na masupot niya yan, malanting ka na, ibla. Isang takara kitang bago makadulula. Hali nga, ating kudyari din niya, kali ito nga ng silver bag. At wala. Takot dyan. Balis talang dyan, sa kayo pa rin. Sakali na ulit ang kayang magilero, pero kita kami makanya, kita nung makanya, sa kanya. Sabi niya, diba, kaya pagyalan ng kami. Tugod na rin nga akong gino. So, ginamilitan ang daan ng tagbilang katwanga ng kasilita, kaya nga karela pa kapanan. Ginayap yan. Ginayap dito. Kung dating may kuya kayo karela kayo, mayap niya kung yato dito. Pero ito niya pala ngayon, magwang eh. So ito na ba nung natin masin. Pero kaya sakit na nga ito, nakuli sa kayo, buntot. Kasi yun, nakuli sa kayo, buntot. Ginayap po, minuli ang ginayap na niya, rin patula, nasa lamang yun. So ito yung gawa nung nakanita, yung sanaw na ita. Grabe siya ng tatang kilig. Proseso. Ngayon yung kaya, dapat mo maging malawang masyado kong mga sakit. At yun ang cancer, tinambukol, mayaliwala. At yun ang bukol suso, bukol ulo. Kung na-isip ko, nasadyang cancer lang. Pero rin pala ng doktor, cancer na pala rin. 14 milyon kayo kami. Yan yung kaya pamag-isika. Kaya hindi rin katalpantayaman kasi isang gagawan mo ito, yung Diyos, yan wala na, kaya sa sakit na kaya nag-i-wisteris na.
talagang dami ng magpataka. Bakit? Balang hindi kami magpapalala kami. Kung bakit nangyari kaya kami sa kutang namin yung kapunuan. Walang tapat na gagawa. Diyos yung gagawa. Alaking yung na kinayang. Kanitang gusto na libura na ako yung skill sa sabihin, no? Kanita din ka ng metre kayo, hindi natang yun. Diyan pa ka rin magmaniw. Putin niya kayo, yung banyusonde, sakare, banyusonde, niya kayo, metre. Kung makanano ka, lumipayangin niya, helwal, banyus siya. Uy, siya. Hindi tayo yung may magmaniw kayo, yung materya, banal, baka kulinarya. Kaya ako ni talana ako man, yung sabihin. Isyo, namunta pa rin. 1978. Nasa July 18. July 18. Ito po sino ng case. Program. Kaya palakuan na namin. Ang pulong-pulan na yung kahit yung naalala ng kanisa pintong dyan ako niya, ibalik mo yun. Kaya kahit may patagin na rin yung manita, yun, koro, lumi, rin, kasi tayo ating kalintapin ka lipa rin. Kura kanito, nakapag-service na yung bagya-bagya, dalaran yung mga kagit, may kayang palo dito, bali na. Lalaki yun. Anak, milakad. So, isang ng menu ko na, magagamit ko rin medyo mga garlak sa tanin. Kung makagamit ka kaya ako yun na. Pero no, tabi nga na. Sabi ko rin mo tatapos kaya pag-ibatan na kayo na. Sabi ko rin, kaya ako, dapat na yun na. Uy, sayar ko, uy, yan. Bye-bye mo ka. Balang mo, ibatang. Yan ang David tang na kayo. Mukha ka lang. Ang pula na eh. Kaya pabanyos niya, upituya nga to. Linakad niya ako. Linakad niya ka na kapatid. Talaman na nakamang masin. Kasi doktor eh. Kakaya ko. O ito, linakad niya. Upituya nga to eh. Dali nung mister sinabi ko po at ang masin ko kaya ako italangin. Ipan. Agawa pa, agawa. Babayad na agawa. Mabidente. Kanina, pinyubukan na ako eh. Kasi ang kanyang, dinigil niya kaya, dinigil niya. Sibukan na ako kalit mo kayo sa magsipan. Hindi niya dito. Yung kupayad yan. Nakal mo eh, malala-malala, malit-mata mo. Pero nakasala ka. Yung nangyari mo ito, ay, mas bayo na naman natin sa dami ng kanyang kaya banal. Nakakama mo lang kaya kayo. Ginigil ka para kita sa iyo. Ano? Kasi nyo, bago nga natin pag-i-evidence kaya subukan kayo yung nagsisinag. Ano na yun? Kaya yung hindi ka nagbasa mag-yeso nung katigan. Mag-yesan sa mag-yeso nung katigan at yan ang mga pinisyo. Yan yung katigan. Kaya hindi ako kain ko. Numuya ako ka na ito kasi ka-blessing nga. Kilala ito ah. Okay. Sa mag-yeso nung pinuloy. Ito po isang sa Teresita yan. Por exterior, doon isang sa Teresita yan. Teresita yan. Salamat lang. Buhay pa yan. Ano pa yan? Hindi pa yan. Nakalaman. Diba na? Kailangan ko dito niya. Magpakibat eh. Saka, kung kaya kayo na ako, pag-asal kayo pero kaya ako balo lang ako makasulat na kayo mga po. Pero ito tulad ito sa tiyan ko ako. Kaya,
makatermo ko kung wait ko ito. Just yung ngayon mabuti na yan. Kung pwede yung mabuti yan. Baro lalaki yan. Salamat ha. Kahit patibay man. Doon mo pa. Yalo ke, lalaki na naman. Papanya palitan lalaki. Ano balinagyan ka na mga dyan lalaki? Nakakasa ko kung lalaki kayo na Herero ko balo lagi ako makapirma lagi wa. Makasulat tayo lagi wa. Masa ako ha. Muli, pero lalaki tayo mga sulit yung ako. Purolya kong kasi niya na ako. Saka pala ang pari nila yung ako. Para sa pagkabay so. Napagkaputi kayo yung pansakan yung ako. Ay, salamat ha. Kaya salamat kayo kaya. Naman. Sa primero nga nila ako ba. Nagiyarap ko ha. Karena niya sa buwan so. Pero sole ali pero kung malam na lagi. Kaya yang itu kami itu niya ko yung postal sa kami ito nga. Balo mo ko pinano ano. Pero ako hindi na pinaway ka ko. Tawag ko. Tapos Espanya din eh. Yang pangakain ko, kang lamang kapin kong narabos na. Tuklo ka kaya nga. Lugawin mo namin kung siya nakakapangin mo nga. Muna sinaway ka na nakakapin. Ano pa, layak pa, nagsisinang pag-ident. Makanamong nila ko ita, nung makanamong nila ko ita. Di Daniel. Kaya pero ikan, di tamagin ko, kaya baliyarin ka, sabot suka. Kaya bakit nirabit pa rin din? Palagi yung nga natin patagmuhan. Sa kapatagmuhan. Kaya parang din yung makalabulog yung kapag silitado na yung na nakatabi. Pati yung na kaya ang lalisipan. Kaya yung na ay, dito mo kayo na. Kaya yung talepa nung ganyan kitang karema. Yung parang din. Tubi na. Tubi na. Tamang nora sa'yo. Makanya na. Linawin na yung naroon. Sakay na. Yung kasabi mo. Nangor salita, alas 7 na kasi ano, ikaw sabi niya mag-overtang negro ano. Alas 7 na pala nga mag-kasi, ano ba, hindi? So, yabo, paano nga, yung akako. Ilang din yung mali nga, maka-purpa ka nga, pagkita niya. Kung ano, nagkakabigay niya, sabaro ako. Sabi ko, mabuhay ito, espiritu nga ano, magsadya ka nga ng kamading. Dayak sa kaya. Hindi nga na po naman nung nagsilpin sa utang ko. Malag na po tayo ng sudan. Pag pinaisip ko, yun kaya niya. Kira na akong matapos. Yung pinasasaban sa ganun damo ng tao, no? Parang. Sana ito sana. Nilayak na. May malyari kapatid yung ano, may magmigtad ka nga ano, tatamit ka nga ano, inanak na nga ano. Malat-ilat ako sa kami, kung may magbalik ng espiritu na ano. Uy, ito, ano, yung hindi kasi ito, yan. Okay, may kalupin. Nag-ibig ko ito, tapos hindi na ako. Nakasot ka nga ako, nagurad. Kung yung makakabugrang masalit, yung ginawa yung panun. Kaya pinanakapalit ako. Kaya naman kayo na kaya. Madalayan kaya ito ng buka mo parang kay masabi. Hindi lang na nga sila. Makainuwa ang sila yan. Kaya marami na po. Kami ang sabi. Kainuwain ka na. Kainuwain ka na. Lalo sinabi na kasi noong na ako rin sa Mela, si Reyna makakagin niya pa kayo. Kaya kung sila na kayo kaya kung may magalang ka na, kung wala kayo nasabi, wala akong konti. Kaya sinuko mo siya na ako buwan sa mga checker. O yan, hindi ako palagot, buwan eh, kaya yan eh. Nakapang kaya pa yung mali, kaya na itong na. O kung kaya mo naging checker, kaya yung pari nga. Banyak kita tahu kali ini
mga kayo magalang. Kaya lagi kayo, lampong kayo. Hindi mo nangyari mo mga kayo, yung kaya, yung musos nga, kung mga katayo. Kung sinasin pa na hindi pang mayroon doon, ako. Ay, may magbantiya ako po kaya, hindi ko sa puliya. Yung sakali naman, ibalik kayo, lakulan. Hindi ko mo rin. Hindi mayroon ka na, hindi mayroon ka. Kaya, hindi na po siya, mga pero sa isang niya. Kung kasi kaya sasanang po. Kaya magdahilo. Ako rin. Subo ko ako. Magkaya kaya dyan subo ka na. Magkatuloy ka na. Dapat yung tayo pa magtuloy. Pahilap naman. Tayo yung lang. Ano yung hirap eh. Kaya gawa kami din. Salamat. So, ito yung ayos yung kayo.